So, this morning mga kapatid, ang pag-uusapan po natin will be taken sa isang verse in the book of John. I believe one of the most famous verse itong ating pag-uusapan. In fact, also one of the most quoted verse, I believe, itong verse na ating babasahin. In fact, mapabagong born again, matagal lang born again, kabisado itong verse na to. Ano itong verse na tinutukoy ko? It is found in John chapter 10, verse 10. Let me read this. Itong sabi ng John 10:10. The thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full. Now, dito sa nag-iisang verse na ito, merong good news and bad news na sinabi si Jesus. Now, yung bad news, sinabi niya doon sa unang portion ng verse na ito. At yung good news naman doon sa pangalawang portion ng verse na ito. Now, ano yung bad news? Ito yung bad news. Sabi ni Jesus, meron daw magnanakaw. Na naparito para magnakaw, pumatay, at magwasak. Now, most Christians believe na yung tinutukoy ni Jesus dito na magnanakaw ay walang iba kung hindi si Taning. Now, although hindi ho malinaw sa context na si Satan yung tinutukoy ng Panginoong Jesus doon sa sinabi niya na magnanakaw, but we can also possibly say na posibleng si Taning nga yung tinutukoy niya. Kasi lahat naman tayo ay mag-a-agree na ang pagnanakaw, pagpatay, pagwasak ay gawain ni Taning. So it's very possible na si Satan nga yung tinutukoy dito ni Jesus. Na kung ang tanong naman natin, paano tayo ninanakawan ni Taning? Well, I do believe isa sa mga posibleng ninanakaw ni Taning sa maraming tao ay yung potential maligtas. Okay? Sinasabi ni Taning sa isang tao na huwag kang sasama din sa mga born again. Masisira ulo mo. Yung kapitbahay namin, nagbasa ng Bible. Ayun, natuluyan, kaya huwag ka rin magbabasa ng Bible. So dahil marami tuloy mga tao na ayaw nang sumama sa mga Christian gatherings, ayaw na rin magbasa ng Bible kasi napaniwala na sila ay pwedeng masiraan ng ulo. So possible na isa yun sa mga ninanakaw ni Satan sa maraming tao, yung potential na maligtas. Okay? Now, yung good news naman, doon sa pangalawang portion ng verse na ito, itong sabi ni Lord, basahin po natin ulit. Sabi ni Jesus, I have come that they may have life. Ano sabi ni Lord? Naparito siya para magbigay ng buhay. So napakaganda ng ino-offer ni Lord sa napakaraming tao. I mean, sa lahat ng tao rather, ino-offer ni Lord ang buhay. At ako po'y naniniwala kung hindi ka pa aware, na itong nag-iisang bagay na ito, ang kailangan ma-receive ng lahat ng tao. I do believe this is what most people should have. Life. Gaya po ng parati kong sinasabi, sa mundong ito, dalawa lang ang uri ng tao. Ano? Yung buhay at merong buhay. Those who live and those who have life. Yung nag-i-exist lang at saka yung merong buhay. So ako naniniwala, ito yung nag-iisang bagay na kinakailangan ma-receive ng lahat ng tao. Kasi hindi ho lahat ng tao ay merong buhay. And by the way, yung sinasabi dito ni Lord na life, hindi lang basta life, kung hindi full life. Anong sabi ni Lord? Balikan natin yung verse. Sabi niya, I have come that you may have life and have it to the full. So it's a full life. Now, yung full life na binabanggit dito ni Lord, in the Greek, means over and above. So parang exceeding life, parang umaapaw. In other words, it is an abundant life. So, yung tinutukoy ni Lord na life dito is abundant life. Ito magandang tanong. Sino yung recipient ng abundant life na to? Who are those people who are recipients of this kind of life? Now, ito ang pag-uusapan natin this morning. Ang title ng ating pag-uusapan is The Recipients of the Abundant Life. Now, bago tayo magtuloy, mag-pray muna tayo. Let's ask the Lord for wisdom para maintindihan natin itong ating pag-uusapan. Let us bow our heads, please. Mag-pray po muna tayo. Father, maraming salamat, Lord, sa umagang ito for giving us the chance once again na kahit hindi kami magkakasama physically, we can still magnify your name through online. Salamat, Lord, sa technology na ito na nakakapag-worship pa rin kami kahit hindi kami physically nagkakasama-sama. Dahil sa internet, we can still come before you and bless you and worship you at the same time, Lord God. Salamat, Lord, and we trust to you, Lord God. Ito pong message na aming pag-usapan. Bigyan mo kami ng wisdom, Lord God, as we study your word. Thank you so much, God. Ito pong aming dalangin sa ngalan po ni Jesus. Amen and amen. Okay, the recipient of
the abundant life. Sino nga ba ang recipient ng abundant life na ito na sinasabi ng Panginoon? Na, para maintindihan po natin, para malaman po natin kung sino yung recipient ng abundant life na ito, it is very important, lagi kong sinasabi, pag nagbasa tayo ng verse, always read the whole context para maunawaan natin yung nag-iisang verse na binasa natin. Now, bago natin basahin yung buong text, first let me give you a historical context, yung historical settings ng mga binanggit ni Jesus sa mga naunang verse. Kasi kung hindi po natin i-explain, malamang-lamang hindi po natin maintindihan yung sinasabi ni Jesus. Now, explain po natin ng konti. Let me take you back doon sa panahon ni Christ 2,000 years ago in the nation of Israel. Noong pong panahon ni Jesus, even from the time of Abraham, Isaac, and Jacob, yung mga panahon ng mga patriarch, sila David and the rest, sila Joseph, ang Israel po, ang kalimitang trabaho nila ay magpastol. Sila po yung mga shepherds. So ang Israel actually ay isang pastoral culture. Marami yung shepherds o pastol na nag-aalaga sa Israel. Kabi-kabila ang mga pastol over the hillside of Judea sa buong Israel noong time na yon. I mean sa Judea noong time na yon. At nung panahon na yon, ang bansang Israel, you better understand this, merong dalawang uri ng sheep pen sa bansang Israel. Na ano tong dalawang uri ng sheep pen na to? Una, the first type of sheep pen ay tinatawag na community sheep pen. Itong sheep pen na to ay malapit doon sa community, doon sa kanilang city, doon sa village nila, kaya community sheep pen. At yung ganitong sheep pen actually is a very large sheep pen, malaki ito. At ang itsura nito, siya ay stone wall, no? Yung pader nito pinagpatong-patong, yun yung pinaka-wall niya. Pagkatapos wala siyang bubong. At may pintuan siya. So ang itsura niya is like this. Ipapakita ko po sa slide. Ito po ang itsura niya. So siya ay stone wall, marami po ang wall niya ay patong-patong na bato. Wala siyang bubong. Pagkatapos meron siyang gate. Now, kung ikaw ay isang shepherd at nasa hillside ka nung time na yon, kasama mo yung mga flocks mo, pagdating ng hapon at medyo dumidilim na, ang gagawin mo, bababa ka na, kasama mo yung mga flocks mo, at pagkatapos, dito ka pupunta sa community sheep pen na ito. And by the way, yung community sheep pen na yan, maraming shepherd ang doon nagpapabantay ng kanilang mga tupa dahil yung kanilang tupa, actually, pinakakain nila doon sa hillside, tapos pag uuwi na sila, doon nila dadalhin sa community sheep pen na yun. So, yung community sheep pen, ito ay dalahan ng mga shepherd ng kanilang mga tupa at doon pinapaalaga sa watchman at sama-sama po ngayon yung mga tupa doon. So, kung ikaw ay shepherd during the time of Christ, galing ka sa hillside at magdidilim na, bababa ka na ngayon, uuwi ka, at yung mga sheep mo, dadalhin mo doon sa community sheep pen at ipagkakatiwala mo doon sa tagapagbantay ng community sheep pen. Ang tawag doon, watchman o watchman. Okay? Siyempre may bayad yun. Hindi naman po pwedeng libre yun. Kasi ang trabaho ng watchman, babantayan niya yung sheep mo na walang madidisgrasya, walang magnanakaw. Kasi madaling nakawin yun dahil wala akong bubong yun eh. So, ganun ang itsura ng community sheep pen. Now, as I've said, marami hong tupa ang naroroon at halo-halo po yung mga nandoon na tupa pag-aali ng iba't ibang mga shepherd. Now, pag iniwan mo na yon, uuwi ka na, the next morning, the following day, syempre pupunta ka na doon para kunin yung mga sheep mo. So, ang gagawin mo, kakatok ka. You will enter by the gate, kakatok ka, kasi ikaw naman ang nagmamayari, at pagkatapos, pagka na-confirm naman nung bantay na ikaw nga yung may-ari, so papapasugin ka na, hindi pagkatapos nun, ganito mangyayari. Tatawagin mo isa-isa yung mga tupa mo sa kanilang pangalan. You will call your sheep by name. Now, ilan sa inyo rito yung nag-alaga ng aso? O yung mga dog owners? Meron ba sa inyo nag-alaga ng aso na hindi mo man lang binigyan ng pangalan yung aso mo? Okay? Wala ho akong nakitang nag-alaga ng aso na hindi pinangalanan yung aso. Kaya lahat po na nag-alaga ng aso, binigyan ng pangalan yung aso. Kahit wala siyang maisip na pangalan, bibigyan niya ng pangalan, kahit ordinaryo lang, bantay. I remember nung ako po'y bata pa, nagkaroon ho kami ng aso. Hindi ho ako kasi mahilig sa aso, kaya hindi ho kami nag-aalaga ng aso. But when I was young, meron ho kaming aso sa bahay. Okay? Nanay ko kasi nag-alaga ng aso. Dalawa ho yun, hindi ko na ma-recall yung pangalan ng isa. Pero yung isa, tanda-tanda ko po pangalan, kasi madali hong matandaan eh. Ang pangalan niya ay Beauty. Okay? Pag tinatawag ko si Beauty, Beauty,
lumalapit si Beauty. So once na narinig ni Beauty yung kanyang pangalan, lumalapit siya. Now, ganun po ang ginagawa ng mga pastol in the nation of Israel. Yung mga flocks niya, isa-isa pinapangalanan niya. May mga pangalan yun. Tapos pagka pumunta na siya doon sa community ship pen, dinala niya yung mga tupa doon, at pag kinuha niya na ulit, binalikan yun, at para kunin, tatawagin niya isa-isa by name. At ang nakakatuwa doon, pag lumabas siya ng community ship pen, bagamat maraming tupa na nando doon, pag-aari ng ibang shepherd din, ang susunod lang sa kanya ng mga flocks, yung kanyang tupa. So walang ibang susunod na flocks doon, kundi mga tupa niya lang. Kilala siya ng kanyang tupa. So ganun ka-intimate yung relationship ng mga shepherds sa kanilang tupa. Okay? So ito yung community sheep pen. Let me describe it once again. Isa siyang malaking sheep pen, wala siyang bubong, tapos siya ay stone wall, yung kanyang pader pinagpatong-patong na bato. Meron siyang pintuan, at ito ay nakalocate doon sa malapit sa village, malapit sa kanilang bahay. Now, what about the hillside sheep pen? Ano ang hillside sheep pen? Now, ang hillside sheep pen, ito yung pag-aari mismo ng mga pastor, ng mga shepherd. Now, kaya siya hillside kasi, kaya sila sa hillside naglagay ng sarili nilang sheep pen is because doon kasi madaling magtanim ng damo, ng kakainin ng kanilang mga tupa. So, doon sila nagbubungkal ng lupa, doon sila nagtatanim ng damo para sa pagkain ng kanilang mga flocks. Kaya mula sa community sheep pen, dadalhin nila yung kanilang tupa doon sa hillside sheep pen na kanilang pag-aari, at pagkatapos, doon nila pakakainin. Now, ang hillside sheep pen, meron siyang similar structure na kagaya noong community sheep pen. Pareha sila ng structure. Siya ay meron ding stone wall, yung pader niya, pinagpatong-patong din na ito, wala rin siyang bubong, pero wala siyang pinto. Yung community sheep pen, merong pinto, pero itong hillside sheep pen, wala siyang pinto. Ang nagiging pinto ng community sheep pen o ng hillside sheep pen ay walang iba kundi siya mismo. Ganito ang ginagawa niya. Pagka dinala niya na lahat ng kanyang tupa doon sa hillside sheep pen, pag pinapasok niya lahat yung tupa doon, ang gagawin niya, pag nasa loob na lahat, doon siya magpapahinga sa opening noong sheep pen, at siya ang maglinistulang gate noong hillside, noong sheep pen na yun. So, napipicture nyo, ganito ang itsura niya. Let me show it to you sa slide. So, yan yung itsura niya. Siya ay stone wall din, wala din siyang bubong, mas maliit siya ng konti, mas maliit siya rather, sa community sheep pen, tapos wala siyang pinto, at siya ang nagninistulang pintuan ng sheep pen na ito. Now, kaya siya nakaupo doon o nakahiga doon para proteksyonan yung kanyang mga tupa against sa mga predators na pwedeng pumasok para kainin yung kanyang mga flocks. So, this is the picture of the hillside sheep pen. So, nakita na po natin yung kaibahan ng community sheep pen at saka ng hillside sheep pen. Yung community sheep pen is a large sheep pen na nandoon sa malapit sa kanilang community, sa kanilang city. At ito po yung pinagdadalhan ng mga iba't ibang shepherd kapag uuwi na sila. Yung namang hillside sheep pen, ito yung pag-aari mismo ng mga shepherds na nandoon sa location sa hillside at doon nila pinakakain yung kanilang mga tupa. Now, having said that, na-describe na natin yung historical setting. Now, puntahan ngayon natin yung buong context. Basahin natin ngayon simula sa verse 1. Okay? Basahin po natin. In John chapter 1, verse 1, hanggang sa mga sumusunod, ito sabi ng Panginoon, "Very truly I tell you, Pharisees, anyone who does not enter the shepherd by the gate, but climbs in by some other way, is a thief and a robber. The one who enters by the gate is the shepherd of the sheep." Now, dito sa mga verses na to, Jesus was talking about the community sheep pen. Okay? Isa itong malaking sheep pen na pinag-iiwanan ng mga shepherds dahil na nasabi ko kanina, na malapit sa kanilang village. Now, kaya sinabi dito ni Lord na anyone who does not enter by the sheepfold, by the gate, okay? Pag hindi ka sa gate dumaan, hindi ka doon sa gate kumatok, kundi ikaw ay umakyat by some other way, sabi ni Lord, ikaw ay thief. So, magnanakaw ka kapag hindi ka doon dumaan sa gate. Alright? So, in verse 2, itong sabi ni Jesus, "The one who enters by the gate is the shepherd of the sheep." So, malinaw, Jesus was talking about the community sheep pen. At yung shepherd na nag-iwan ng kanyang sheep,
binalikan niya na yung sheep niya doon sa community sheep pen, pumatok siya doon sa gate. At pinapasok siya ng gatekeeper. Okay? Now, let me continue reading. In verse 3, itong sabi, the gatekeeper opens the gate for him, and the sheep listen to his voice. He calls his own sheep by name and leads them out. So, ito po yung sinasabi ko kanina, na pag pumasok yung shepherd doon sa community sheep pen, para kunin yung kanyang mga tupa, ang gagawin niya, tatawagin niya by name yung kanyang mga tupa. Isa-isa niyang tatawagin. And it's amazing na pag tinawag niya, lahat ng tinawag niya, yun lamang ang susunod sa kanya papalabas. So, ang ganda ng picture na yun. Yung intimacy between the shepherd and the sheep ay nakikita natin doon. Let's continue reading. In verse 4 to 5, ano sabi ni Jesus? When he has brought all his own, he goes on ahead of them, and his sheep follow him, because they know his voice. But they will never follow a stranger. In fact, they will run away from him because they do not recognize a stranger's voice. Now, ito ang isa sa mga amazing sa mga sheep. They will not follow a stranger. Bakit daw? Kasi hindi nila nare-recognize yung voice ng stranger. Now, imagine niyo po ito. Pag pumasok yung shepherd, tatawagin niya yung kanyang mga sheep by name. There is a possibility na yung sheep niya may kapangalan na sheep ng ibang shepherd. Halimbawa, yung pangalan ng sheep mo is Gabi. Tapos yung pala, meron ding Gabi na sheep doon sa kabilang meron ding Gabi na sheep na pag-aari ng ibang shepherd. So pag tinawag ko siya Gabi, it's amazing na ang susunod lang sa'yo, yung Gabi na sheep mo. Yung Gabi na isa, kahit narinig niya na tinawag siya, hindi siya susunod. Bakit daw? Kasi nare-recognize niya yung voice ng kanyang shepherd. And he will not follow a stranger. Iyon yung sinasabi dito ni Jesus. So napakagandang larawan ng intimacy between the sheep and the shepherd. Nakukuha niyo mga kapatid? Let's proceed in verse 6. Kasi sabi sa verse 6, hindi daw maintindihan ng mga Jews, particularly mga Pharisees, yung sinasabi ni Jesus. Let's read it in verse 6. Jesus used this figure of speech, but the Pharisees did not understand what he was telling them. Now, sabi dito, hindi raw naiintindihan ng mga Pharisees yung sinasabi ni Jesus. Now, of course, alam ng mga Jews yung konsepto ng community sheep gate at saka ng hillside sheep. Community sheep gate. Community sheep pen at saka ng hillside sheep pen. Ang hindi nila maintindihan is this, yung spiritual meaning ng sinasabi ni Jesus. Now, let me explain to you the spiritual meaning ng sinasabi ni Jesus na hindi maintindihan ng mga Jews. Now, yung community sheep pen dito na sinasabi ni Jesus represents the nation of Israel. Yung watchman naman o yung gatekeeper is no other than God the Father. So, parang sinasabi ni Jesus dito, binuksan ng Ama yung sheep pen ng Israel, okay? Pagkatapos pinapasok si Jesus, the shepherd, to call his own sheep. So, yun yung napakagandang larawan ng sinasabi dito ni Jesus. So, I'll repeat that para maintindihan natin. Yung community sheep pen dito is a picture of the nation of Israel. Yung watchman dito o yung gatekeeper ay walang iba kung hindi ang God the Father. At pagkatapos, pinapasok si Jesus, the shepherd, para tawagin yung kanyang sheep na nandoon sa loob ng sheep pen ng Israel. Now, kung babasahin nyo ang buong gospel stories, ganun na ganun ang ginawa ni Jesus sa gospel stories. He called his own sheep by name. Na remember nyo si Zacchaeus, one time si Jesus nung magpunta ng Jericho. Si Zacchaeus, out of curiosity, umakyat siya ng puno para makita na si Jesus. Nung makarating si Jesus doon sa spot ng puno, tinawag niya si Zacchaeus. Sabi niya, Zacchaeus, come down. I will go to your house. I will dine with you. Nagulat si Zacchaeus kasi that was the first time na nagkita sila ni Jesus. Pero kilala na siya ni Jesus. So Jesus called Zacchaeus by name. So, ganoon din ang ginawa ni Jesus sa ibang mga apostles. Si Matthew, nakaupo lang doon sa kanyang tax collector's booth. Sabi ni Jesus sa kanya, come follow me. Si Peter, si James, si John, and the rest of the apostles, sinabi niya, come follow me. Yung Samaritan woman, sinabi niya, come follow me. So maraming instances o makikita tayo sa gospel stories na si Jesus, tinawag niya yung kanya-kanya mga tupa, and at sinabi, come follow me. Tapos dinala niya doon sa kanyang sheep pen. Kaya nagigess niya yung gusto mong sabihin. So, from verse 1 to verse 6, this is a picture of a community sheep pen na kung saan yung community sheep pen dito represents the nation of Israel.
Yung watchman o gatekeeper ay ang father. Pumasok si Jesus doon sa sheep pen na yon ng Israel and he called his own sheep. Okay? Now, let's proceed doon sa verse 7. Dito sa verse 7, si Jesus nagpalit na ng setting from community sheep pen to the hillside sheep pen. Tignan po natin. In verse 7, itong sabi ni Jesus, "Therefore, Jesus said again, very truly I tell you, I am the gate for the sheep." No, so now, he was referring to the hillside sheep pen. Now, kung hindi mo alam yung historical setting, itong sinasabi ni Jesus, gaya ng sinabi ko sa inyo kanina, hindi mo maintindihan kung ano itong sinasabi ni Jesus na I am the gate. Kasi kanina may binanggit si Jesus na isang sheep pen, merong gatekeeper, okay? Tapos merong kumatok doon sa gate, pinagbuksan siya ng gatekeeper. Tapos this time naman, sabi ni Jesus, I am the gate. So kung hindi mo naiintindihan itong dalawang sheep pen na to, you will probably be confused. So dito sa verse 7, ang tinutukoy na ni Lord is yung hillside sheep pen. And He is the gate of this sheep pen. So nag-gets niyo mga kapatid? Now let's jump to verse 9 hanggang verse 10. Itong sabi ni Jesus, verse 9. I am the gate, whoever enters through me will be saved. They will come in and go out and find pasture. Ano sabi ni Lord? Lahat daw ng nasa loob ng sheep pen na ito are saved. Ligtas po sila. And for you to be able to enter this sheep pen and be saved, ikaw ay dadaan kay Jesus because He is the gate. Siya yung gate ng sheep pen na to. At sabi ni Jesus, they will come in and go out and find pasture. Now, nung sabihin ni Jesus yung word na pasture, it is very possible that He also had in mind yung sinabi ni David in Psalms 23. Okay? Familiar siguro kayo doon in Psalms 23. Mamaya ho, papasadahan natin yung Psalms 23 ng mabilisan kasi yung Psalms 23, nandun yung larawan ng abundant life ng isang sheep. Now, after saying all these things about the community sheep pen at saka yung hillside sheep pen, pinakita sa atin ni Lord, He is the gate of the sheep. At lahat ng papasok sa Kanya will be saved. And then after saying all those things, saka niya ngayon minention yung ating main text, yung John chapter 10, verse 10. Okay, basahin natin uli yung John 10:10. Ito sabi ni Jesus, "The thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full." So, sino yung sinasabihan ni Lord dito na those recipients who receive life, I have come that they may have life? They are the sheep. So, yung recipient ng abundant life na sinasabi dito ni Lord, ay walang iba kung hindi yung kanyang mga tupa. Now, itong maganda ngayong tanong. Ano yung larawan ng abundant life? If the sheep are recipients of the abundant life na sinasabi ni Jesus, what does it look like, yung abundant life na tinutukoy ni Jesus? Now, para hindi tayo manghula kung ano yung abundant life na sinasabi ni Jesus, in Psalms 23, binigyan ng psalmist ng isang larawan yung abundant life na tinatanggap ng sheep. So let's look at Psalms 23 kasi dito natin makikita yung classic picture ng abundant life ng isang sheep. Okay, punta tayo ngayon in Psalms 23. Now, ang Psalms 23, medyo mahaba po ito, 6 verses po ito. Hindi na po natin babasahin lahat yun. Ang gagawin lang natin, kukunin natin isa-isa, yung mga classic picture of abundant life na nare-receive ng isang sheep. So, i-divide natin siya into 3 parts kasi dito sa Psalms 23, makikita natin yung una, yung provision for our daily needs na binibigay ng shepherd sa kanyang sheep. Pangalawa, yung protection from any harm na ibinibigay ng Lord, ng shepherd sa kanyang sheep. At saka yung promise of salvation, yung pangako ng kaligtasan. So isa-isahin natin ngayon ito, mabilisan lang. In verse 1, itong sabi ng Bible, dito natin makikita yung provision for daily needs ng sheep. Let's read this. Sabi ng Lord, o sabi ni David, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Okay? So this is God's provision for the sheep. Ang sabi ni David, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Na-experience ni David na since si Lord yung kanyang shepherd, hindi siya nagkulang. Sa ibang translation, sa ibang version, napakaganda po ng sinabi. Sa New Living Translation, ito ang sinabi. Let me read it. Sabi dito sa New Living Translation, "The Lord is my shepherd, I have all that I need." So kung si Lord yung shepherd mo, lahat ng needs mo will be met. Kung sa Tagalog pa yan, ang ganda. Si Yahweh ang aking pastol,
hindi ako magkukulang. Wow! Now, palagay ko, very timely yung message na yan sa panahon natin ngayon na meron pong COVID-19, yung mga no work, no pay, kahit Christian pa yan. Medyo nagkakaroon ng agam-agam. Paano ka kami ngayon kakain? May posibilidad na higit isang buwan pa itong lockdown na to. So, nagkakaroon tayo ng agam-agam na baka tayo ay magutom o yung pamilya natin na magkaroon tayo ng problema sa kanilang kakainin. Na, if you are God's sheep, may pangako si Lord. Sabi ng Bible, if God is your shepherd, you will lack nothing. You will have all your needs. Okay? Mai-meet ni Lord yung ating mga pangangailangan. So, huwag tayong masyadong kabahan because as God's sheep, isa ito sa mga pwede nating i-claim. Isa ito sa abundant life na sinasabi ni Lord. In fact, in Matthew 6, meron nang binanggit si Lord doon. Sabi niya, do not worry about what you will eat, about what you will drink. Diba? Sabi niya, look at the birds of the air. Hindi sila naghahanap buhay. And yet, pinapakain sila ng Diyos. Ang Diyos ang nagbibigay sa kanila ng provision. So, bilang mga sheep ng Lord, we can claim this promise. And very timely ito kasi marami ngayon talaga na nag-worry about what they will eat. So, as sheep of God, don't worry too much. Why? Kasi sabi ng Bible, if the Lord is your shepherd, you shall lack nothing. Amen ba mga kapatid? Now, ang pangalawang picture of abundant life na binanggit ng Lord in John 10:10 na naririto sa Psalms 23 is protection from any harm. Again, sa ganitong panahon na lahat ng tao halos ay natatakot dahil yung virus, contagious siya. Pag lumabas ka, hindi mo alam kung nakakahulubilo mo na ay meron ng virus. Kasi meron mga asymptomatic, wala tayong nakikitang simptomas na may sakit sila. And yet, possible, carrier na pala sila ng virus. So, medyo nakakatakot nga. Again, itong pangako na ito ni Lord, is, yung pagkakaroon ng protection ng mga sheep, is very comforting for us during this time na merong ganitong klaseng crisis na COVID-19. Basahin natin yung protection na binibigay sa ating Lord. In Psalms chapter 23, verse 2, ito sabi niya, He makes me lie down in green pastures. Now, yung pong statement na to, na He makes me lie down, hindi po ito sa pilitang pagpapahiga sa flat. Do not picture na yung tupa, pinilit pahigain nung pastol. No, He makes me lie down. No, hindi po yung pinilit, hindi po yung pinwersa. Ito ay kusang paghiga ng sheep. Bakit meron tayong sinasabing dahil siya ay nakahiga, it's a symbol of God's protection. Now, alam niyo ba, kung hindi pa kayo familiar, o kung hindi kayo aware, ang mga tupa ho, hindi ho yan basta-basta humihiga. Ano po ang dahilan? Kasi po, natatakot sila na baka may dumating na predators at sila po'y kainin. Bakit po sila natatakot na ganun? Bakit po sila ganun kabilis matakot? Na, alam niyo po kasi, ang mga flax po, ang structure ng katawan niyan, malaki po sila. Malaki. Tapos, sobrang laki ng katawan nila, pero maliit yung kanilang mga paa. So, para hindi proportion. Malaki yung katawan, tapos maliit yung kanilang mga paa. So, that's why kapag sila ay humiga, hindi sila kagad-kagad makakatayo. So, sila ay natatakot na kapag humiga sila, biglang dumating yung kalaban, wala na, lunch na sila. Okay? Makakainin na sila. So, yun yung kanilang fear. Kaya hindi sila basta-basta humihiga. Now, the only reason para mapahiga mo ang sheep, nandoon yung shepherd. So, the only reason para mapahiga mo sila is the presence of the shepherd in the midst of them. So, therefore, kapag humiga ang sheep, ramdam niya yung protection. So, yun ang sinasabi dito ng verse na to. He makes me lie down in green pastures. So, tayo mga kapatid, kapag tayo ay sheep ng Panginoon, we can claim this promise na tayo ay protektado ng Panginoon. Now, meron pang isang verse dito that talks about God's protection. Actually, dalawa tong verse na to that talks about God's protection ng sheep. Etong sabi dito in verse 4. Even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Now, sumulat ito si David. Alam natin lahat, si David marami ng gera pinagdaanan. Okay? Maraming beses na ilagay sa panganib ang kanyang buhay. Marami siyang laban na dinaanan at alam natin na hindi siya namatay sa digmaan. Ang kinamatay ni David pagkatanda. Okay? Nung bata pa siya, when he was young,
nilabanan niya ang isang mandirigma na kinatatakutan ng buong Israel. And that is si Goliath. So, alam natin yung storya na yun. Lahat ng sundalo ng Israel, pag nakita si Goliath, takbuhan silang lahat. Tapos itong si David na wala man lang karanasan sa pandirigta sa digmaan, hinarap si Goliath. Bakit ganun siya kakumpiyansa? Kasi alam niya, the Lord is his shepherd and God will protect him. So nakita natin yung laban na yun, nagtagumpay si David at siya ay hindi pinabayaan ng Lord. Naranasan niya yung protection ng Panginoon. So yun yung sinasabi dito ni David na though I walk through the darkest valley, I will fear no evil. Now, meron siyang magandang sinabi dito sa bandang huling portion ng verse na to. Sabi niya, your rod and your staff, they comfort me. Alam niyo kung para saan yung rod at saka staff ng shepherd? Yun ay ginagamit ng shepherd na pangbugaw sa mga pupwedeng mga kumain sa kanilang mga tupa. So, that's a symbol of protection. Kaya yung mga tupa, pag nakikita nila yung shepherd, tapos may dalang rod, may dalang staff, nako-comfort sila. Kasi that is the sign na sila ay pinoproteksyonan ng kanilang mga shepherd. So tayo din mga kapatid, since we are God's sheep, we have God's protection. So hindi tayo dapat natatakot masyado, lalo na sa ganitong mga panahon na pag lumabas tayo, hindi natin may iwasang mangamba. O, tama lang naman na mangamba tayo kasi pwede tayong mahawa. But we can claim the promised protection of God because we are His sheep. Amen ba mga kapatid? Amen? So, yung pangatlo, last but not least, pinakita dito ni Lord yung promise of salvation. In verse 6, basahin natin ito, Psalms 23 verse 6. Surely, your goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. So bilang sheep ng Panginoon, this is, I believe, the greatest promise of all. Ano yun? To be with the Lord forever. It's the promise of salvation. Ano sabi niya? I will dwell in the house of the Lord forever. But para sa akin, ito pinakamagandang blessing sa lahat. Bakit? Kasi whether we like it or not, lahat naman tayo mamamatay kahit hindi ka tamaan ng COVID-19 eh. Di ba? Ang buhay natin sa mundong ito, temporary lang. Okay? Hindi naman tayo tatagal dito. Mabuti kung umabot ka ng 70, 80, okay na yon. Pero alam natin lahat ng tao sa mundong ito will eventually die. Pansamantala lang ang buhay natin sa mundong ito. Amen ba mga kapatid? May pangako ang Panginoon sa atin. We are going to dwell in His house forever. And that is the promise of salvation. And for me, that is the greatest blessing of all. By the way, meron sinabi dito unang blessing. Hindi ko na lang nga nabanggit. Pero pasadahan natin ng konti. Sabi niya rito sa unang portion, surely your goodness and love will follow me all the days of my life. Now, think about this. Kung ikaw ay sheep ng Panginoon, hahabulin ka ng pagpapala. Yung goodness and love ng Lord, hahabulin ka. Hindi ka susundan. Kasi yung word na follow dito, in the original is chase. So, hindi siya susundan, kundi hahabulin. Bible tells us, yung goodness ng Panginoon at yung kanyang mercy, hahabulin tayo all the days of our life. Kaya hahabulin ka ng pagpapala ng Panginoon. Of course, lahat tayo gusto yun. Amen ba mga kapatid? So, hindi lang yung salvation ang meron tayo habang nakatira dito sa mundong ito. We will also experience His goodness and love. And then, of course, pinakamagandang blessing of all is the promise of salvation, that we will be in the house of the Lord forever. So, mga kapatid, to sum up this message, I do believe this message is very timely. Okay? Nire-remind tayo ng Lord as His sheep. We are His sheep. Ano ba mga kapatid? Kailangan matanggap mo yun. You are God's sheep. And you are recipient of His abundant blessing. So, i-claim natin yung abundant blessing na sinasabi ni Lord na recipient, na tinatanggap ng mga sheep niya. At doon sa Psalms 23 na binasa natin kanina, we can claim His provision, we can claim His protection, we can claim His promise of salvation. At very timely ito na kinakaharap natin ngayon na crisis ngayon. So yung mga no work, no pay dyan, na nag-aalala kung anong kakainin nila for the next few weeks, don't worry so much. No? Kasi sabi ni Lord, I will provide for your needs. Amen ba mga kapatid? Now, pangalawa, doon sa mga masyadong natatakot kapag lumabas para bumili ng pagkain, bumili sa palengke, natatakot tayo, baka tayo ay mahawa, claim God's promise of protection. Tama ba? God will protect us. Now, kung sakasakali naman, wag naman sana, ikaw ay nahawa, naging carrier ka. Okay? Don't worry. You will be in the house of the Lord forever. Hindi, joke lang po mga kapatid. My point is this. Okay? Kung sakali naman mahawa tayo, wag naman sana. Okay?
at tayo po ay natuluyan, huwag naman tayo masyado mag-alala because meron pa rin tayong konsolasyon sa Panginoon that we will be in His house forever. Okay? Mga kapatid. So these are the blessings of the sheep na sinasabi ng Bible. So we have God's provision, we have God's protection, and God's promise of salvation. At enough na po ito, I believe, para tayo ang mag-rejoice every day sa ating pong buhay kahit meron tayong ganitong klaseng crisis. Amen ba mga kapatid?